Dere mawawara bisan sa nga panahon kay kultura ini hantun mga waray nung sa pera pakasigloan lumabay di susundan ang mga waray magpapabili na gihapon bisan nunanhon kay maupay guman na kurat sa nga sarayahon magpapabili na bisan na bagong generasyon kurat sa lagi apunan na yung pinsan hiit nga sarayawan di po makikitan kurat siyang tubar ang inaarigan kay kuninian mawara magmamamingawat sa rayawan kurat sa kulan na nahatanging talikawan kurat siya nagkakarinhong isa ni isikat liyapon labi na mga purupatong kurat siyaan maupay sa yawon ikaw ni ikawar matong sa kawarin kagong kalugian kaya ni mo abili na lang pagsayaway kikitaan. Sige na mga nasayawin ng Brucha! Pero! Salbalupadi halap pagsarayo na kita galibayan ng karisyuhan ipadayon sige ganam na itong miyo idarana kung tugos pa ito dali pagpasuli na pagpuruan ang lakay bangin masunod ka na yan ang hipagsayaw ang lugar nga kurat siya pagtawagahan nga rando kinahanglan ka gali na kay masunod pa itong iba sa linsang kay itong natukangan alam ko tabag inalang-alang kaya mga oras mo na waron paito si ini nga higayon kung mag-ihinahinig ka basta mamaunahan ka ano mo gusto na na yung kapalis si mga kadara sa linsang kaya pagpaurhi para di ka maalkansi nakaraganan imong ibayan kundi matuman imong karuyan sa may oras mapikahi kung makalugar ka pirahi maliguruhi kung ayaw pagpaunsi. Ladies and gentlemen, young and active legislator of the province of Eastern Samar, Honorable R.V. Ivardoni, nga pinadisa ni Madam Loida Apostol.